Top 10 highest paying jobs in the Philippines as of 2025. So Dad, ano yung mga highest paying jobs dito sa Pilipinas na ating nakalap? Batay sa ating mga datos na ating nasaliksik, number 10 sa listahan natin ay minero, miner. No? Kasi nga, kadalasan sa mga minero, ang daming nangangailangan dyan. Ang daming mga mining companies ngayon na nagbubukas. No? Merong mga gold mining, nickel mining, silver mining, copper mining, at mga iron ore mining. So napakaraming mining companies na naghahanap niyan like Philex Mining, Benguet Consolidated, Lepanto Consolidated, Nickel Asia. Ang daming kumpanya naghahanap. Kaya ang minero, lagi merong pag-asa makakuha ng trabaho sa kasalukuyan. Magkano ba yung kinikita nila sa iyong nakita? Sa ating nakalap, ang kinikita nila ay nasa 43,334 pesos kada buwan. Ngayon naman Dad, ano yung number 9 highest paying job sa Pilipinas? Well, number 9 is computer engineer. No? Kasi napakarami ng opisina, napakarami ng mga establisamento at mga institusyon na maraming computers na set up, kaya kinakailangan nila lagi na may mga computer engineer na nagre-repair o kumukumpuni ng kanilang mga computer hardwares at saka yung mga kanilang mga software din minsan nag-malfunction. No? So yan ang isa rin sa mga nasa listahan. Kaya ang monthly na kinikita niyan ay nasa 47,337 pesos kada buwan. Ngayon naman Dad, ano yung number 8 na highest paying job dito sa Pilipinas? Number 8 sa listahan natin is mga geologists. No? Kasi marami naghahanap din ng mga geologists lalo na sa mga oil exploration, sa mga mining exploration at saka sa mga land surveying, minsan naghahanap din sila niyan, no? Pag naghahanap sila ng mga marurunong sa mga exploration ng mga mina at mineral items, no? So yan ang nasa listahan natin. At ang monthly na kinikita nito ay nasa 50,449 pesos kada buwan. Ngayon naman Dad, ano yung number 7 highest paying job dito sa Pilipinas? Number 7, kadalasan mga bank manager, no? Pero kinakailangan mas maganda kung meron ka ring credit analyst background, no? Kasi analytical background, kasi nga napakalaking bagay niyan, no? Kasi ang mga bank manager normally kinakailangan marunong din yan. Pero mayroon din mga credit analyst na separate din yung trabaho nila from a bank manager. At maraming bangko, dahil maraming branches ng bangko, ilang daan mga branches yan. No? Katulad, for example, ng BDO, may higit kumulang, may 1,000 na yata silang branches. Metrobank, may higit kumulang, may mga 800 branches na. At yung mga bangko patuloy na nagpapatayo ng mga branches nila. Kaya napakarami rin mga bank managers ang eventually kakailanganin ng sistema at lipunan. Ngayon, magkano ang kinikita nila? Ang kinikita nila kada buwan ay averaging 50,708 pesos. Ngayon naman Dad, ano yung number 6 highest paying job dito sa Pilipinas? Well, yung number 6, yung mga tinatawag nating seafarer, mga seaman, no? Napakarami niya, makikita natin kahit nasa Intramuros, napakaraming mga institusyon doon, mga asosasyon ng mga seafarers, at saka maraming mga barko, lalo na maraming cruise lines, at the same time, mga shipping companies na may mga cargo for delivery. Habang dumadami ang tao, habang dumadami ang transaksyon at kalakalan, at lumalakas ang kalakalan, talaga maraming seafarers ang kakailanganin. So, magkano yung kanilang kinikita na nakita mo? Ang kanilang kinikita kada buwan ay nag-average ng 62,400 pesos. Mga domestic seafarers to, no? So Dad, ano naman yung number 5 highest paying job dito sa Pilipinas? Well, number 5 would be college professors, no? Siyempre, katulad sinabi natin, ang mga estudyante, pagka gumaduate ng high school niyan, nasa mga 60% o 70% na gumagraduate ng high school, talaga nagpupunta sa kolehiyo, nag-aaral sila para mas maganda yung kinabukasan nila. At marami din mga universities at colleges na nag-expand, no? Kaya yun din isa sa mga pinakamalaking pangangailangan sa ating lipunan ngayon. Ang average na kinikita nila ay nasa 76,803 pesos, lalo na din sa mga malalaking universities. Ngayon naman Dad, ano yung number 4 highest paying job dito sa Pilipinas? Number 4 na ating nasaliksik is software engineers, no? Maraming nangangailangan yan, lalo na ngayon marami ng AI technology, saka siyempre minsan mga programa ng mga software sa opisina, sa mga institusyon, kinakailangan i-adjust o i-repair o i-modify. So kaya maraming nangangailangan yan, no? Kaya yan din ang isa sa mga pinakamalaking requirements sa ating bansa ngayon. Ang kanilang kinikita kada buwan ay nag-average ng 84,506 pesos. Ngayon naman Dad, ano yung number 3 highest paying job dito sa Pilipinas? Mga abogado, lawyers, no? Yun ang sinasabi natin, no? Kasi nga nakita natin sa ating pagsasaliksik na napakaraming mga government offices na nangangailangan ng mga abogado. Hindi lamang yan, mga private companies din, no? Saka mga personalan, na mga individual na mga hidwaan, kinakailangan nila ng abogado to represent them. Pero more so sa mga corporates, sa mga multinationals, international corporations na may setup din dito, nangangailangan sila ng abogado. Pero mga gobyerno, ang pinakamalaking nangangailangan ng gobyerno dahil marami silang pangangailangan lalo sa Kongreso, sa Senado at different institutions ng ating gobyerno. Magkano ang kinikita nila sa nakita mong average? Ang average na kinikita nila nasa 88,800 pesos kada buwan. Ngayon naman Dad, ano yung second highest paying job dito sa Pilipinas? Sa ating pagsasaliksik, nakita natin mga aircraft engineers, no? O yung mga amateur aircraft pilots, no? Yan ang isa sa mga malaking requirements sa atin dahil dumadami nagbiyabiyahe at saka dumadami eroplano ng mga Cebu Pacific, Philippine Airlines, AirAsia. Kaya nangangailangan sila ng mga aircraft engineers. Hindi lamang yun, no? Kahit yung mga nagre-repair at maintenance na tinatawag nilang MRO, katulad ng Lufthansa Technic, no? Kailangan
kailangan nila mga aircraft engineers. Kaya yun ang isang malaking demand sa ating lipunan ngayon. So yung mga pilots and aircraft engineers ay nag-average ng 128,348 pesos kada buwan ang kinikita. Pero that's for domestic jobs, ha? Okay, ano naman dad yung number 1 highest paying job dito sa Pilipinas as of 2025? Number 1 sa listahan natin, isang doktor na nag-espesyalista sa pagka-surgeon. No? Yung ibig sabihin, yung ikaw yung tumatahi ng mga may aksidente o may mga nabarel o may mga nasugatan o kinakailangan operahan dahil may sakit sa loob at kinakailangan gamutin o ayusin ang kanilang different organs sa body. Surgeons ang isa sa number 1 sa listahan natin as of this year. No? At kakaunti kasi ang may kakayahan na. No? Kasi mahirap maging surgeons. Kasi minsan pag nag-o-opera ka, matagal ka sa operating room na nakatayo. At minsan ba, kung hindi ka maingat, baka mamaya maperwisyo pa yung pasyente. No? Kaya yun ang isa sa pinakamalaking demand din ngayon at mas maganda kanilang kinikita. Ang average na kinikita ng mga to ay nasa 165,300 pesos. Kaya ang solusyon talaga sa pag-angat ng ating mga kababayan ay edukasyon para makuha itong mga magagandang highest paying jobs dito sa Pilipinas. At yun ang isa sa mga itinutulak ng Ilocano Defenders Party List number 55 sa balota. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Kung gusto niyo na mas matiwasay na kinabukasan, dapat pag-ibayuhin niyo ang inyong pag-aaral nang sa ganun magkaroon kayo ng masaganang kabuhayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.